Good morning. Alright, so isang magandang umaga po. Tayo po ay nandirito muli sa Malabon Fish Market. So dagsa po ang ating mga mamimili, no? So mag-update tayo sa kanilang mga latagan ng mga isda. So mukhang napapansin na natin ay mukhang maraming latag ngayon, no? So araw po ngayon ng linggo, tayo po ay nasa Malabon Fish Market. So sa mga gustong pumunta rito, no, yung mga nagtatanong pong muli na kung ano raw po sakayan dyan sa may monumento. So sakay lang po kayo ng Bayan Malabon dyan po sa may Pure Gold Monumento at makakarating na po kayo sa Malabon Fish Market. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at iikot kayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tara, let's go! Kapalamig. Good morning, Ate Pam. Good morning, Boss Lando. Tamang linis ka ngayon ng bangus. Magaganda ang mga bangus mo ngayon, ha? May pandaing at meron pong apatan ng 1 kilo, no? Ng mga bangus o tatluhan. Ayan po, oh. Pangsinigang ba yan? Ayun, pangsinigang. Hindi daing yan, ha? Baka maidaing mo. Nakaraan, ha? Daing, eh. Yung pala pangsigang. Dinaing. Nagkabaligtad, no? So Ate Pam, shoutout sa'yo, magandang umaga at pasupport po natin. Ayan, shoutout. So support po natin ang Vendor Mix Official ng kanyang account sa YouTube channel. Suportahan po natin, no? Kung ano po yung mga ginagawa ng pagbablog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan, yan po, nagbablog din po sa Malabon. So Ate Pam, salamat. At ayan, ayan, salamat. At nakita nyo po yung mga dagsa ng tao dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan. So mag-alam-alam na tayo ng kanilang mga latagan na ating po may update dito po sa Malabon Fish Market. So madami, no? Ang daming kababayan natin ang dumayo, oh. Isang haba po yan na ating mga mamimili na naghahanap ng mga murang presyo sa Malabon Fish Market. At nandito tayo sa may bungad at yung mga kilo dito na mga bangus, ang mga kilo po ay 160 po sa mga per kilo. Tapos may tumpukan din po sila ng mga bangus na inyo pong mabibili. At tumpukan din po dito ng mga latag. Latag ng mga tamban natin ay 50 pesos na inyo pong mabibili at 150 po sa mga bangus pandaing, ayan po, at 160 sa mga kilo. Ayan po, mga pandaing po natin mga bangus ni Ate Pam sa Malabon Fish Market. Fresh na fresh po yung bangus, no? At nakita po natin yung kanyang mata ay napakakintab. Ibig sabihin, bagong baba, bagong hango ang kanyang mga bangus. Dito tayo sa mga isdang lapis. Magkano yung lapis, Lodi? 220 sa mga fresh na lapis. At sapsap 200 ang kilo. Dalagang bukid 240 ang dalagang bukid. So ito po yung salmon na local 240. So yan po yung mga fresh update po natin sa mga latagan po dito ng isda, no, sa Malabon Fish Market na ating pong nadadaanan ngayon. Lodi, maraming salamat, ha. Thank you. At punta tayo dito muna kay Jam Apparel. Update natin yung kanyang mga latagan na mga bangus, dagupan at tilapyang Batangas. So tawid tayo. So shoutout sa ating mga manonood. Shoutout po sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning. At nandito na tayo sa pwestuhan ni Kuya Romy ng kanyang mga latag, no? So Kuya Romy, magandang umaga po sa iyo. Maganda ka pa sa umaga. Ayun, maganda pa sa umaga si Boss Lando Explorer. So update ko lang, magkano po yung presyo na ngayon ng tilapia po ninyo? Ganun pa rin, kumakapa sa dilim. Ayun.
Pero naisip ko, umalis na lang dito. Yun, masyado nang mainit. Lahat ng nga eh. Umalis, Mainit. Lumipad. 120 pa rin ang kilo. 120 ang isang kilo ng tilapiang Batangas, no? 120, ma'am. Nililinis ni Kuya Romy. Yes. Ano kayo? Libre linis, no? Yan lang po eh. 120. Ang bangus pa magkano? 160 pa rin, Boss Ranto. Ayo, 160 po sa mga per kilo na May isa ating na po mga yan. bangus pandaing. So, si Kuya Romy, makikita nyo yan sa bandang gitna kapag sa hapon na po siya nagtitinda, no? So, maraming salamat Kuya Romy. Shout out. Support po natin si Jam Apparel. Shout out. Ingat po lahat. Boss Ranto, ingat. Salamat po Kuya Romy. Thank you. Tuloy-tuloy ang ating update dito sa Malabon Fish Market at napakaraming tao na mga namimili, no? Tuloy-tuloy yung update natin dito. At nakikita naman po natin, nagkakaroon po ng konting build up dito sa Malabon Fish Market. Gawa nga ng maraming mga mamimili ang dumayo po rito sa Malabon. So dito tayo sa mga bentahan ng mga isdang bato na atin pong maia-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout sa inyong lahat. So dito tayo. So ito po yung mga latagan dito, no? Mga bangus, tuna at mga balsagalunggong. So yan po yung mga mamimili po natin sa Malabon Fish Market. So maganda yung mga balsagalunggong dito, oh. Mga kababayan po natin na mga namimili. Ayan po sila. Kung pagkaguluhan po yung mga latag po nila dito ng mga isda. So shoutout sa inyong lahat dyan na tayo po ay mag-iingat sa pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market at magiging mapanuri sa kanilang mga latagan. So balsagalunggong din po ang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Mga latag ng pink salmon head at balsagalunggong. Dito latagan ni Kuya Warren ng kanyang mga isda. Ito po yung mga local salmon. Masarap po yan sa lutong sinigang at mga torsilyo. Dalagang bukid. na lang pala, wag mo nang biyagin yung ulo. So ito yung pwesto ni Kuya Warren dito sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, magkano ngayon ang torsilyo mo? Parehas 260 po ang mga per kilo, no, ng mga local salmon at torsilyo niya dito sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, maraming salamat. Thank you. So isa lang yung mga na-vlog natin doon sa kabila at pwesto rin ni Kuya Warren yon sa kanyang kapatid at nanay, no? So puntahan nyo na po dito si Kuya Warren, makakabili po kayo ng mga isdang bato na gusto nyo pong ulamin sa inyong pamamahay. At dito tayo sa mga latagan. Ito po yung mga isdang lapu-lapu. Nasa pwesto na tayo ni Boss Ari. Yellowfin. Ang ganda ng ating laman, no? Laman ng dalagang bukid. At ito po yung mga isdang pagi na panggata. Pwede nyo lagyan ng malunggay. Pwede ng tampolot. Magkano ngayon kilo ng lapu-lapu? 240 ang mga per kilo ngayon ng lapu-lapu. Sa pagi, 150 ang per kilo. So yun po yung per kilo ng mga isdang pagi sa Malabon. Sa pwesto ni Boss Ari. Dito tayo sa presyohan ng mga dalagang bukid. Ate, good morning po. Good morning. Magkano po ngayon yung dalagang bukid? 250 ang per kilo na mga dalagang bukid. Eh sa binluan po, 250 rin po yung mga per kilo. Ito po yung talakitok. Ayan. Sa talakitok po, 250 rin po mga per kilo po dito na inyo po mabibili, no? Mga isdang binluan, talakitok. So yan po yung price update natin sa pwesto ni Boss Ari. So magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po ha. Thank you. Eto mga latag ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. Bakit kahapon wala kayo dito? Tanghali na po yun. Nakarating ako. Nakita ko yung pwesto nyo, walang laman dito eh. Nag-market din kami. Eh tinanghali na. Tapos na kasi ako ng
Maaga rin po kayo nakaubos. Kaya tumakbo kayo ng market trip. May nakuha naman po. Ayan o. Hindi ko matakbo. Hmm. Pero may mga salmon local na labas ngayon, no? Yan, ngayon ko lang nakuha yan. Ang ganda. Sariwa talaga o. Magkano po ang kilo? 200 lang. 200 pesos po sa kilo ng mga salmon na local, no? At yung kilo po ng bangus natin ay 200 pesos. Yan, yun po yung mga latagin namin Noemi rito. Na mga paninda niya mga isda sa Malabon Fish Market. Noemi, salamat po ha. Good morning. Enjoy po. At ang kalusugan po natin ha, ingatan. Kasi medyo, alam nyo na, Oh, naku. Ayan o. mainit ang panahon. Ayan. Nagsisimula na ang init ng panahon. Nanay Noemi, salamat po. Good morning po. At lipat na tayo dito sa kabilang side at mag-update tayo ng mga tumpukan na latagan nila sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tatawid ulit tayo. Iikutin natin itong Malabon Fish Market sa kanilang mga latagan na ating po may update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito tayo. So siksikan ng Malabon. Dahil sa dami nga ng mga mamimili po natin na naghahanap ng mga murang presyo na mabibili rito, no? 50 na lang 90 o. Tamban. So dito tayo sa mga latagan. Dito may mga per kilo, magagandang mga balsagalunggong o Gigi. At meron din pong mga tulingan na malaki to, no? Hindi ka tiyareta, tulingan na. May pwesto ka doon. Meron din. So ito po yung mga isdang tulingan. Iba natin bangan natin ngayon ha. Digital na. Magkano ngayon yung ano? 220 ang tulingan. Taas no? Oo. So yung tulingan po natin dito ay 220. At ang ating mga GG bal sa galunggong ay 220 rin po ang mga per kilo. So yan po yung mga latagan natin kung may update, no? Mga isang tulingan, no? Boss, thank you ha. Salamat. So yan po yung mga kababayan natin na mga naghahanap ng mga murang presyo dito sa Malabon Fish Market. So tuloy pa ang ating update. Baba na tayo. Oy, shout out sa'yo. Ayan ang mga update natin, no? Dito sa kanilang latag at mga tumpukan po na inyo pong mabibili sa Malabon. Ayan po yung mga tumpukan natin, no? Sa halagang 50 pesos may ulam ka na. 50 na lang 90 tamban. At tamban din po natin dito ay 50 pesos na tumpukan. Tamban niya, 290 yan. At mga tumpukan po na mga isdang tiyabeta ni nanay. Ayan po yan, tumpukan 100 pesos. Nanay, shout out po, good morning sa'yo. Kabila. Tapsap po natin, no? At eto na, mga tumpukan ni nanay na mga pusit. Ito po ay 100 pesos na tumpok. At ang kilo po niya ay 380 naman po ang per kilo ng mga pusit, pang adobo. Mga latag ni nanay sa Malabon Fish Market. Nanay, salamat po. At tumpukan po ng mga isda rito na salmon mackerel, 100 pesos kada tumpukan. So ang daming latag na ating pong ina-update. No? Dumagsa ngayon dito sa Malabon Fish Market. At yung mga galunggong po natin ay 100 pesos tumpok. At meron din pong tulingan. Magkano po tulingan, bossing? 240 lang kilo. Ayun, 240 po sa mga isdang tulingan na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market, no? Para padali. Tapos mga bilog na galunggong. So may latag din po dito na atin po nakikita ngayon na mga gulyasan. So yan po yung skipjack na isda. So pinagkaiba po ng tuna at saka yan. Ang yellowfin tuna po natin, ang tawag po natin dyan ay tambakol. Yun po ang totoo. At ito naman po ang gulyasan. Ito po yung skipjack na isda. Hindi po siya yung tambakol. Ayan, 200 pesos na kilo ng mga tambakol. Ng gulyasan. Isang kilo kalahati na yan. Alright.
Top. Tapos ang mga tumpok po dito ng isdang tamban, 50 pesos. Tumpukan po ng mga isdang tunsoy, ayan po, 50 pesos din po yan na inyong mabibili sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ito po ay galunggong. Yan po mga tinumpok sa halagang 100 pesos. Ganyang kadami na inyo pong mabibili, no? Tamban natin ay 50 pesos. Shout out sa'yo, Pogi. Hindi naman pogi yan. Kwenta, 50. Ang aso nga yan. Yan ang ating mga latagan po dito ng mga salmon, makakaroon sa halagang 100 pesos. Ang dami, oh. 100 pesos. Tapos 160 ang mga kada kilo. At espada po natin 100 pesos tumpok. So hindi nawawala sa lineup ang espada po sa Malabon Fish Market. At lagi pong may tumpukan kayo mabibili. So shout out po, good morning. Saan pa po kayo galing? May paho. May Paho, Caloocan. Dito kayo namili ngayon. So shout out po, magandang umaga po. Thank you. At dito po yung mga presyohan ng mga isdang tulingan po natin dito ay 200 naman po ang mga per kilo. Sama mo na daw siya, tay. At 320 naman po sa kilo ng mga golden pompano. So may mga latagan tayo nakita mga isdang tulingan sa Malabon Fish Market, no? At dito tayo sa mga presyuhan pa ng kanilang latag. So dito may mga kada piraso na mga bentahan din po ng mga bangus na inyo pong mabibili. Ito po yung presyuhan, kada piraso ay 100 pesos per piraso. At yung mga latag po dito ng mga balsa galunggong o Gigi, 2.20 naman po. Fresh na mga balsa galunggong, 2.20 ang mga per kilo. Alright, ang ganda ng mga latagan nila ngayon sa Malabon Fish Market ng mga isda, no? Dumagsa na. Dahil wala na nga tayong inaasapang bagyo na darating sa Pilipinas. Kaya yung mga latagan po rito ay dumadami na. Tapos dito yung mga kilo. Mga per kilo na mga balat ng baka. So, ito po yung kilo ng balat ng baka ay 150. At ang hipon natin, ano to? 240, 290. 90 yan, boss. Ayun, 290. Pwedeng 240, pwedeng 290. Pwede, boss Lando. Ganda ng hipon niya. 290 ang mga kada kilo. May libre siya kan. Ito talaga. So, yan ang ating mga nakakasalubong dito sa Malabon Fish Market ng ating mga kababayan na namimili ng mga pangulam nila ngayong araw po ng linggo. At meron din po mga latagan dito ng mga gulay na inyo pong mabibili, no? So, tatawiran natin yung kabilang side. At dito ay may mga gulay kayong mabibili. Gulay. So, punta tayo kay Buntis, kay Gandara. So, shout out sa'yo. Salamat. Thank you. Shout out. Dito tayo, ito yung mga latagan ng mga gulay, no? So, ito mga kalamansi natin. Ito, magkano yung presyo ng mga kalamansi? 20 na, boss lang. Bakit tuwing linggo ka lang nagtitinda? Yes, po. Ayan po, no? Ito yung mga 20 pesos na kalamansi natin, pati yung mga kamatis. Meron din po 10 pesos na mga nakabalot. So, maraming salamat. At ito po yung mga ginayat. So, sa mga pangkilaw na labanos, ito, lagyan nyo lang po ng sahog ng pang batchoy, yung nabibiling karne ng baboy dyan sa loob ng palengke, no? Makakapagkilaw na po kayo ng ganitong klaseng mga pang-ulam na kinilaw na labanos. Napakasarap po niyan. So yan po, no, ang ating mga ina-update dito sa Malabon Fish Market. So papasok na tayo dito sa pwestuhan ni Gandara. So shout out sa'yo, Gandara. So magkano ngayon yung patola? 80 ang kilo. Gandara, shout out. Ay, shoutout sa mga followers natin ng Postato. Ayun. Shoutout sa mga mamimiss. O magkano rin kalamansi mo, Gandara? Kalamansiya. 20, 80 ang kilo. 80 ang kilo ng mga kalamansi natin dito sa Malabon Fish Market. 20 pesos 1/4 po. Makakabili rin po kayo sa kanilang mga latag.
So, ito tayo. So, magkano ngayon yung pechay ano mo? Bagyo? 80 pesos ang kilo. Dito sa mga repolyo, 60 pesos pa rin po yung kilo ng mga repolyo. At yung mga kangkong po natin ay 20 pesos. Malunggay, 10 pesos. Yan, mga 10 piso na inyo po mabibili at mga mustasa, no? Mustasa po natin ay 20 pesos. So, yan po yung mga update natin sa mga latag ng gulay. So, maraming salamat po sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer at lagi po tayo mag-iingat, no? So, shout out sa iyo, Mer TV Vlog. Randy Conan ng Nabotas, shout out sa iyo at salamat sa palaging pagsubaybay sa aking pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Maraming salamat sa iyo. Shout out. At sa mga silent viewers po natin sa Malabon Fish Market, shout out po sa inyong lahat. At hanggang dito lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.